Kaya tulak mo. Na talagang ang nabubudals na ito ay sa demonyo talaga. Demonyo na naman. Sakto sa tema. Ganun ha. Ako sa'yo mga kasaro, ako nga pala si Paolo at ngayon maglaro tayo ng sulot o sukot, ano mananalo ang kasukutan o kahibangan ng Pilipino atin na agad simulan. Galing kay John Braille, Kuko Jump Scare. Ang laki! O nabusog to nung undas Ay God! Hindi yung tukmol yung nakita ko, hayop. Sukot, ito naman kamakilala karoon ng issue, isang parking queen. Ating panoorin. Kuya, hindi siya kotse, tao yan siya. Isa na namang kababayan natin ang gusto maging Autobot. Hindi kasi paraan to para mag-save ng parking. Kahit kailan naman hindi ito naging paraan Siguro yung galit ni nanay, pwede natin i-relax. Pero naiintindihan ko nga kasi hindi natin alam ano yung kailangan niya. Baka may emergency, may kailangan na siyang puntahan. Hindi natin alam yun. Ang dami ng tao. Dapat tinabig nyo na para may concert. Shout out! Pa-shoutout naman! May concert! Benin Bangga. Crazy, bro. Oh, it's crazy, bro! Hey! Here in the Philippines, you know! Ayun pala Di mo sure, baka pabiloksan natin para kaya niya mga robot ni Elon Musk. Ito yung sinasabi ko sa inyo pag mas kalmado ka, mas nasa tama ka. Feeling tuloy nung naka-pink ay nasa tama siya kasi siya yung kalmado. Kahit siya yung nakaka-argabyado. Uutot ako sa tabi niya. Ito mo, aalis yan. Ututan natin isa lang. Buhatin! Buhatin! Ayun, nag-videohan na. Siguro sobrang hirap ng parking dito, no? Para maging isa kang poste doon para kumuha ng parking slot. Tabi, tabi, alis, alis, mainit. Hala, ayan na, nagtawag na. Uy, gago. Ayun, naging patintero na sila. Kaya tulak mo. Uy, gago. Kalma, kalma, kalma lang. Wala sakitan. Sulot dahil na naig naman na umurong din siya kahit kailangan siya itulak ni ate. So dahil no one, mga tao nakatayo sa papakyan. Tuktukan. Sukot. Panalo na sana. Oy, pucha! Panalo ka na. Panalo ka na sa piyesta. Ako nagbumunwalk ng gulong. Yes. Dun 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 dun. Pag inabot ka ng buwanan mo. Hindi magdabog yung jowa ko pag hindi mo siya mapadala ng pagkain. Oh my God, Nako po, nakita na. Yun ang tunay nakakatakot Pag hindi kasama sa plano mo ang mga bagay-bagay. Sulot, dahil napasaya mo ako. Optimus Pride na isa na naman kababayan natin naging isang kotse. Maraming salamat. Pero pag yan nga pa, may dumaan na kotse dyan, hindi na po pwede, okay? Hindi ka counted dyan. Alis kaya mo makipagbanggaan sa kotse, baka counted na yun. Baka marami kang iron sa dugo mo. Baka nakasinghot lang tayo ng sunog na gulong. Feeling tuloy natin, kotse na rin tayo. Sukot. Ito dapat Ito ang subukan mong pigilan makapark. Magiging pizza ka. Okay. Kailangan ko nakakita ng ganito. Pwede pala yun. Sulot. Galing kay Dean. Okay, I know I'm Filipino, but can we talk about how Filipino food might be the most meh cuisine in Southeast Asia? I love my adobo and sinigang. But let's be real, compared to our neighbors, it's just not bringing the same level of excitement. Baka naman kasi dahil adobo at sinigang lang alam mo. Pero panlaing, may lapas batchoy, may kinilaw, tangige, mayroong paklay. Marami pa ibang panlasa dyan besides sa dalawa yan. Adobo nga, toyo lang naman yan. Pero kaya nga siya sikat sa atin kasi napakadali niyang gawin. Madali siya maging parte ng ating kultura, ng ating buhay. Kaya pero yung choices mo rin hindi rin naman ganoon kaganda So, ikutin pa natin iba pang mga parte ng Pilipinas, hindi lang yung iba pa mga regional food na meron dyan, marami pa masasarap dyan. Kung yun lang ang basis mo, medyo mababa na ang standard mo kasi adobo at sinigang lang. Oo, masarap siya, pero masarap ang ating mga pagkain. Kasama tayo dun sa mga sa Southeast Asia na masasarap. Hindi lang ako magdodrop ng mga ibang karatig bansa natin na hindi ko trip. Lalo na yung isa doon na parang iisa lang yung lasa sa lahat ng pagkain nila. Masarap pero iisa lang. Ayoko nun. Ayoko na magsimula Sukot.
Hindi na to Crocs, buhaya na to eh. Dapat yung pinalo kay kay ate mong harang sa parking eh. Sulat, outfit check. Bale, yung 1.5 na po, 750 na lang. Bali ano po, ay nasa red tag po kasi ito yung regular na. Bakit ka gulat na gulat? Naghahanap buhay yan. Ikaw hindi. Nagtitiktok ka lang. Lumayas ka dyan. Sukat, SPG. Kamukha niya sa ML. Uy, grabe. Sige na, pasado ka na, leche. Sige, sulat. Napatawa ba ako isa? What? Spider-Man, Goku, Batman arrested by Zebu. Ang umaresto pa si Saitama, yari kayo dyan. So kamakailan, nahuli daw itong si Spider-Man at Goku. At kasama pa daw si Batman, wala si Batman dito eh. Sila ay si Spider-Man at Goku na nasamon sa Highway Patrol Group sa Central Visayas. Nag-viral sila sa social media dahil nag-stunt sila sa Cebu Trans-Central Highway noong October 27. So sabi nito, nag-sorry na sila at hindi na daw nila ito ulitin. Pero pag hindi nyo ito inulit, paano natin may pagtatanggol ang Pilipinas sa mga masasamang loob, mga humaharang sa ating parking? Ano na? Si Batman ba to? Hindi na si Batman, si Paniki. Wala siyang costume. Pero gets ko lang baka gusto na ito para mag-enjoy. Super sayang! Sayang naman. Sulot dahil napasayo nyo ako, hayop kayong tatlo. Pakain mong ayaw lumuko. Kaya minsan na tinititig ako yung tayo ko eh. May mali ba ako sa kinain ko? Meron ba ako mga pinangakuan na kinain ko din? Sukot, leche, dumi mo. Kalikikir. Oh, Spider-Man! Oh! Nice pa! Dapat dinang mo din para basag. Paano siya makapag-TikTok? Maraming salamat. Sulot. E-trike to school. Pupils drive to electronic tricycles. Going to Baliti. Integrated school for morning classes. Well, di ba ito mas delikado? Delikado lang ako mismo mga matatanda nagsasakay. Mga mismo matatanda ang meron yan eh. Okay lang, baka naman pag pwede na natin bungguin. Ang umaharang sa mga parking. Sila kahit hindi parking, namubunggo yung mga yan eh. Sokot. Hello parents, good PM. Kailan tayo dyan to copy. Kopya mo to sa notebook mo. Puro kasi 80s naka-drawing dyan. Leche, sarad. Salot. Na-misclick na si teacher. Game. Parang pagsusugal. Ano kayo ba? Baklang nagla-laptop. Ito, baklang nag-gym. Pero alam mo ano yung malaking pinagkaiba ng dalawa? Alam malaking pinagkaiba yung aming games. Pag natatalo ka na, pwede ka nang huminto. Tama. Hindi, huwag ka na lang matalo. Huwag ka na lang magsugal. Pag huminto ka, Yan, pag pangarap pwede doon ka pa. palang matatalo. Tama. Push mo lang. May gains ka lang, may umaaura ka pa. Pagsabayin natin. Approve. No to Labubu. Ano na naman to? Ang madilim na sikreto ng Labubu. Tatangkilikin ang laruan na Labubu Dolls. Ngayon, Ako, lumabas nabubudol na yung ka talaga dyan. katotohanan na talagang ang Labubu Dolls na ito ay sa demonyo talaga. Demonyo na naman. Alam mo, tunay na demonyo talaga dito ay ang kapitalismo. Ang pagbili ng mga di naman natin kailangan at gagamitin natin inner child para mahilo mga ito. Pero sige, tingnan natin baka sinasaniba lang ako ng kasamaan at kadiliman, sabi nga ni Harry Roque. Ang tutuloy na malabo dyan, yung mga bumibili niya kahit wala namang pambili. I-reveal pa natin na talagang ito ay hindi Oh, natin tsak. dapat tangkilikin. Bakit? Lalong-lalo na kung ikaw ay Kristiyano at galing sa Biblia ang pananampalataya mo. Okay. Medyo nabitin yung video natin ng una at hindi ko po nasabi sa inyo na ang gumawa Oy, si ng ano? Labubu La Dolls Kasing. na ito Si Kasing. ay si Kasing Lung. Actually, Okay. ito si Kasing Lung, hindi lang Labubu Dolls pala ang kanyang ginawa. Meron pa siyang ibang mga laruan na Artist ginawa ano na siya, mga di ba? monster dolls. At yung pinaka-cute lang or medyo hindi lang Well, nakakatakot. cute is subjective. Ito na naman tayo. Feeling na naman natin nakapalibot ang mundo sa atin. Hindi. May kanya-kanya tayong hilig. Ito, baka dito cute sa'yo. Diba? Favorite ka. Ito, Pokemon yan. Diba? Pokemon yan. Monsters yan. Baka naman demonyo din ang Pokemon. Palakiin pa natin ang ating kultura. O, maging open-minded pa Tapos si tayo. Labubu Doll ay isang monster elves or mga duwende. Ito yung kumakalat Yes. sa mga tao. Sa atin pong Okay. research, natuklasan po natin sa IG account ni Kasing Lung si Zimomo. Talagang demonyong-demonyo yung itsura ng Zimomo Doll na ito. Okay. Meron pang tatak ng 666. In the Book of Revelation, chapter 13, verse 18, makikita po natin ang tatak ng halimaw na 666. So ang Yes. numero ito po ay tatak ng demonyo. Bakit na 888, 168? Marami mga numero sa iba't ibang mga kultura. Sa Chinese, ito ang swerte. Ito namang malas sa ibang lugar. Kanya-kanya, may 999, di ba? Ngayon mapapaisip ka, kung itong dal na Sige. si Zimomo ay leader ng mga Labubu, tapos may tatak ng 666. Demonyo or yan. tatak ng halimaw. o Parang ng demonyo, pinakalat niya tapos kademonyohan. leader pa ng mga demonyo. Mhm. Ngayon balikan po natin yung IG account ni Kasing Lung. Doon po sa Okay. post niya na si Zimomo na may tatak ng 666, kung titignan po natin yung caption, meron pong nakalagay dito na #Alien666. Ngayon, tignan natin yung account na ito.
Oh, wait lang. Hindi po account yon. Hashtag lang yun. Ibig sabihin, marami iba't ibang account na nagpo-post tungkol sa Alien 666. So, tinignan ko nga ito. Nag-research din. Hinanap ko rin yung video na nag-play doon sa kanya. Pinoto-source ko. Hinanap ko yung ano ba iba pang tawag. At nakita ko nga ito. At hindi naman to account. Collection to ng iba't ibang tao bumibili nung Alien 666. At yung Alien 666 ay isa pang klase ng produkto. At yung nakita mo dun sa video na pinakita mo dito. Nakakawindang. Grabe nakakawindang nga talaga naman. Pag hindi natin character alam. na may dalawang sungay na kulay pula. Nagsimula siyang baby. Yeah, ito mga to. Ito ay nakipag-collab lang naman siya sa isa pang produkto. Okay? Hindi to parang hidden message na reveal natin, di ba? Parang archaeologist finding ng Shroud of Turin. Ito isa lamang produkto din na nakipag-collab siya. Tama nga naman yun kasi kilala din sila pareho. Ito naman isa ay nanggaling sa late Taiwanese artist na si Huang Hongsheng o tinatawag na Little Ghost. Maganda nga yung kwento niya kasi yung character na yun ay ine-embody ang courage, love at longing. Representing na isang journey na isang alien na maging isang tao. Kahit na kanyang itsura ay pinagtatawanan o nami-misunderstand kasi nga alien siya. So ito yung kanya na pinagdaanan bilang isang artist sa kanyang mga personal experience at artistic vision. Ngayon, kung i-connect din natin to sa ating relihiyon, di ba yun din ang sinabi ni Jesus sa tax collector na kahit kinaiinisan siya, kahit ito, alam niya na ito ay kailangan lang niyang gawin. Ito ay parte ng kanyang buhay, di ba? Minahal pa rin niya kahit lahat ng tao ay kinaiinisan to. Bakit hindi natin yung maibigay sa mga ganitong pagkakataon? Ito yung mismong collaboration, 66 Labubu, Evolution, nag-mix sila. Parang yung iba pa mga collectors, kaya ako mas parang masasukot ako eh. Kasi marami nagko-collab, marami mga nagsasama-sama. Makikita yung iba't iba ko mga dyan. Ito alien din to. O si Bolbol, alien din yan. O ito alien talaga to. O yan, masama ba yan? Kaya kita itsurang yan, alien yan. Pero cute siya. Ito yung kanyang kapatid. Ito na naman tayo sa mga bagay na hindi natin alam, na ikinoconnect agad natin sa kasamaan. Para meron tayong natural na paglapit sa mga unknown. Iniisip agad natin ay masama to sa atin or demonyo agad to. Hindi naman. Pero naiintindihan ko bakit siya napunta doon kasi kasama yun sa ating primal instinct na ating nakuha sa evolution na pag hindi natin alam isang bagay, mas makakabuti sa atin na matakot tayo doon. Na maggawa tayo ng mga ganitong malalaking mga conspiracy theory para lalo tayo lumayo sa mga yan. Kung ito ay papahiga mo yung ginawa niyo ng video at ikaw ay hindi napabili ng Labubu, mabuti yun kasi ang tunay na kademonyo dito ay ang paggasto sa hindi mo naman kailangan. So masaya ako na ginawa ng video niya. Pero kung papanoorin mo yung video nito for the sake para maintindihan mo kung totoo nga yung sinasabi niya, hindi yun ang case. Okay? Ito ay isang collaboration lamang. Hindi ito kasi lalim na iniisip natin at sana ay tingnan lang sana ito tulad nito. Baka naman may sponsoran tayo ng Alien 666 dyan. Baka naman sponsoran tayo dyan dahil dinefend natin sila. Pero lagi natin iisipin, pag meron tayo din naiintindihan sa isang bagay, hindi ibig sabihin nun, kailangan natin siya katakutan. Dahil ito ang tumitigil sa atin magkaroon at lumunok ng bagong impormasyon, di ba? Bago natin may papasok sa ating isipan. At tulad na sinabi ko kanina, para maging open-minded tayo sa mga bagay-bagay. Tignan nyo yung mangyayari. Kasi Biglang lalabas si Zimomo. Kasi ang collaboration Zimomo nga. na may tatak ng 666, may sungay, kulay pula. Another deception, another deceiving, another... Hindi naman kailangan. Kasi nalala ko din nung sarili kong kinalakihan. Isipin mo nung college to may professor ako sa religious studies. Lahat ng mga number namin na may 666 ay kailangan namin palitan. Professor to may pinag-aralan to Sasabihin mo ba naman sa college student kasi daw the end of the world na daw yun. Yun yung 2020s ata yun before mag 2020. Diba nauso yun? Body like it's the end of the world. Ang dami natin pinagdaan ng end of the world pero hindi naman matapos-tapos tong mundong ito. So, ito yung sinasabi ko na okay lang maging cautious ka. Pero hindi mo kailangan takutin ang mga tao ng ganitong paraan. Diba? Lalagyan natin ng ganong music para magbukang creepy. Lalagyan natin ng mga effects ng parang masama. Hindi ito makakabuti sa Tayo atin. na baga papuntang impyerno. Gusto ko pong iwanan sa inyo ang... Laruan lang yan eh. ano to? Laruan lang naman yan. Kung ikaw ay nanghihina ang loob sa isang laruan dahil feeling mo maapektuhan ka ng kademonyohan, siguro mas unahin natin isipin ang sarili natin. Mas unahin natin isipin yung pananampalataya natin bago yung mga laruan ng mga ganyan, agi-agimat na mga ganyan. Ibig sabihin nun, malakas ang tingin mo sa demonyo na feeling mo kayang-kaya kanyang maapektuhan. Hindi, wala laban sa akin. Mas masama pang epekto sa akin. Mga kapwa ko tao eh. Sila pa yung mga bumubulong sa akin ng kasamaan eh. Hindi naman yung demonyo na yun. Baka yung mismong demonyo ang sumanib dun sa tropa ko. Malalabas naman siguro sa pinost niya pero gusto ko lang yung i-clarify sa mga taong nalilito na hindi yun ang paraan ng pagtingin sa mga ganyang produkto kasi marami naman ng mga demonyong figura sa buhay ng tao. Simula pala sa mga Disney nga, di ba? Yung sa demon na andun siya tumutugtog siya. Hindi naman yun parang life-changing pero naiintindihan ko saan ang galing yung concern niya. Pero yun nga, sana nag-research pa tayo ng konti. Kasi dito mo makikita, nalita bagay lang pala niya. May
mga kasamaan sa mundo, may mga kademonyan sa mundo, pero hindi dito yun. Ang dami mga nangyayari sa mundo na sobrang sama, mga gera, mga trafficking ng mga bata, lalo na sa mismong simbahan, mga nangyayari doon na pedophilias, di ba? Yung mga yun ang ating pag-focusan, hindi yung mga ganyan. Mas malalaki pa dapat. Sukot, naiyak ko bigyan na better pag ito performance. Kademonyohan! Mga manginginom lang sa umaga. Ay! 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 Partida, wala pang tagay. Ay! May umaga pa yan. Ay! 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 Labubo! Remix! Hey! Gusto ko yung performance namin sarili a cappella pa. Hey! Napasok na pa yun. Ito ko, sinasapian ito ng demonyo. Sabi ko na eh. Ganun pag talaga Burmas, isang buwan na lang pala, Pasko na. Parang naghang leche. Kasama pa yung motor doon. Ako, bagyan, hindi pwede mag-park dyan, ha? So, ganito lakas sa loob. Ganun ba? Sige, patawan. Sulot dahil effort. Please, de Lola. Makinig po kayo, may sasabihin lang yung lola ko. Baliktarin mo ang hehe. Oh! Parang nakita ko na tong kotse na to kanina sa parking, ah. Diba walang pinagbago? Ikaw pa rin ang gusto ko. Patse. Copyrighted na tayo dyan. Mabuhay kayo na matagal. Pag Lola, maraming salamat. Sulot, pag walang pamasahe, kumalong sa katabi. Pwede rin sabihin ni Lola to, ah. Sulot. Uy. Wala ako. Ako nang puta. Ikaw lang kumakain. Ang puta ka Walang naman. bigay. Hindi ka pwede umalis dito, pare. Binigyan siya. Samahan kita. Ganun, ha? Ano? Bumaliktad, no? Oy, ayos nauwi mo pa yung huli-huli ka sa akto, ha? Di mo binalik, ha? Yung may sumabay sa kagaguhan mo, no? Kaya masarap pa mga tropa, mga ganyan. Kung ito'y nakatapat, itong mga tumayo doon sa parking, baka dumagdag na din siya noong undas. Sunod. Para sa mga tao walang disiplina! Sakto sa tema! Kailangan nyo ng disiplina! Mga tumatayo sa Makapal ang bulbul mo! Ina talaga ng tubero. Okay. Totoo naman, habang di ka nagtatanda, hindi ka kapal ang bulbul mo. Sulot, para kay Bulbul yan. Magkakaroon ng merch si Bulbul, tayo nyo lang. Kaya follow nyo rin ating page sa description at pin comment. At doon tatapos sa ating mga memes kayo kung sino nanalo, sulot o sukot. Paul mo Bulbul mo na mamaalam. Shoo!